Hi guys, good day. Gagawa tayo ngayon ng simple tabulation using Excel. So, yung nakikita niyo, meron tayo ditong judge 1, judge 2, judge 3, and then may makikita tayong result. Okay? So, shall we say babaguhin natin yung judge 1. Tanggalan natin ng mga values, okay? And then tingnan natin yung result. Dapat yung judge 1 ay 0 siya. Ayan. So nakikita natin yung judge 1 ay 0. So lagyan natin ng scores ngayon. Shall we say the candidate number 1 out of 50, bigyan natin siya ng 47, ito 46, ito ay 44, sa Q&A 38, 35, and 36. So nakikita natin no, nagkakaroon ng automation. Audience impact, shall we say, bigyan natin ito ng 10. Candidate number 2, 9. And then candidate number 3 is 9. So 89. So 95, 90, 89. So makikita natin sa result dapat ay may 95, 90, 89. Okay. Ang gandahan nito, hindi ka na magta-type, okay, dito sa result. Okay. So automatic, makikita mo sa cell na to yung score ng judge 1. Okay. Yan po ang automating Excel sheets. Mamaya, yung part 2, ituturo ko naman kung paano siya gawin. Stay tuned! Hi guys! Part 2 na po tayo ng tabulation, simple tabulation using Excel. Open your Excel. Pag na-open na ang Excel, punta lang po tayo, click lang natin yung blank workbook. Okay. Sa blank workbook, nandito na po ang ating cell. Okay. Ang una mong gagawin, mag-type ka muna. Lagyan natin ng candidate 1. Text muna tayo. Candidate 2. Candidate 3. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng criteria. Beauty. 50%. Q&A, kung paano siya sumagot. Okay. 40%. And lagyan natin ng audience impact. Usually yung audience impact 10%. Nilalagay. Yan na po. Okay. Tapos, lagyan natin sa taas. Ang gagawin mo dyan, i-merge and center mo. Highlight mo lang to from G to K. Tapos, click mo lang to merge and center para gumit na siya. Okay. Yung text. Mr. Miss
Lucky Dream Club. So, pag nakuha mo na yung text, okay na lahat. Siyempre, palakihan mo yung phone. Ang gagawin mo, highlight mo lang to. Okay? So, nakikita mo dito yung mga font style. Okay, pwede kang mamili dyan. Kanyari, gusto mo Algerian font calibri, pwede. Tapos, taasan mo lang. Pagayin mong 22 or 20, pwede mo. Move mo yung cells para naman maging maganda. Yan po. Audience impact. Tapos, lagyan mo ng total. Kulang tayo ng total. Total. Ayan. So, meron na tayong structure or layout. Lagyan natin ng border para maganda-ganda naman. Highlight mo lang dito. Highlight mo lang siya. Okay. Right click. Format cells. Border. Pili mo yung outline and then inside. Pwede ka mamili ng style sa line. Ayan, lagyan natin na medyo makapal. O, ayan, di ba ang ganda na? Tapos ito, lagyan din natin siya ng border. Right click, format cells, pili ka ng style, and then outline. Okay. Ayan. Para syempre, maganda naman yung ating tabulation sheet. Lagyan natin ng kulay para cute. Okay. Dito lang. Punta ka lang sa team colors. For example, gusto mo ng orange. Yan. Gusto ko yung beauty. Ma-emphasize siya. Ibang kulay siya. For example, pink. Q&A. Highlight mo lang to. Gawin natin siyang blue. Audience impact. Gawin natin siyang yellow. Total. Lagyan natin ng, for example, green. Iba-iba na, diba? O, ganda na tingnan. Okay. Tapos, pwede mo rin siya syempre i-center para naman na maganda. Tingnan. Click mo lang dito. O, diba? Ang ganda na. Miss ICT Dream Club, beauty 50%, 40%, audience impact 10%, total of 100%. So, sa sheet 1 natin, ito, nakikita nyo sheet 1 natin ito, right click mo yan. And then, rename. Judge. Judge 1. Ayan. So, syempre, hindi lang isa lang, hindi yan lang isa yung judge natin. Marami rin tayong judge. So, kunyari, hanggang judge 3. Right click mo, dagdag tayo ng judge. Move or copy, move to the end, create a copy. And then, okay. So, magkakaroon ka na dyan ng judge 2. Ayusin mo lang, hanggat maaari wala tong space, kasi gagamitin mo yan mamaya sa pagtawag. Okay? Tapos, right click ulit, move or copy, si judge to move to the end, create a copy, ayan, this time, rename mo ulit, makakagawa ka naman ng ano, judge 3. So, meron ka ng judge 1, meron ka ng judge 2, meron ka ng judge 3. Okay? And last, syempre,
itatali mo yung talin judge 1, judge 2, and judge 3. So, nakita mo tong sheets na to. Ayan. Gawin natin siya, rename natin as result. Type ulit natin yung candidate. Candidate 3. Tapos move natin siya. So, lagay natin yung judge 1. Siyempre, yung scores ng judge 1. Pagsasama-samahin natin, judge 2 and then judge 3. Ayan. Tapos, lalagay mo siya average. Okay. Siyempre, palakihan mo ulit yung font. 22. And judge 1, judge 2, judge 3, and then average. So, para maging maganda, siyempre, again, highlight ulit natin to, judge 1, judge 2, judge 3. Tapos, lagay natin siya ng right-click border, format cells. Okay, pili mo dito yung style, outline, and then inside. And then, okay. Yan siya. So, meron na tayong layout. Lagyan ulit natin ng color. Okay. For this one, gusto ko ay red, judge 2, judge 3, pink. Ayan na. So, meron na tayong layout ng judge 1, judge 2, same lang judge 3, and then yung result. Diba? Ang ganda at saka ang dali lang. Hi guys! Dito na tayo sa last part. Ito na yung pinaka ano, crucial sa lahat. No? So, maglalagay na tayo ng mga formula. Okay, una, syempre, lagyan muna natin ng mga values to. So, shall we say, perfectin natin lahat, no? Okay, 50, okay. Perfectin muna natin. Para makita natin na talagang nagkakaroon ng computation. Okay, 40, and then 10. Dapat lahat sila muna 100. Ah. Check natin. Okay, paano makuha yung paano natin i-add itong tatlong cell na to? Beauty, Q&A, and audience impact. So, pwede tayong gumamit ng formula ang ganito. Is equals to okay, sum open parenthesis. Okay. Ano yung cell natin? H9. H9 up to J9. So, lagyan natin ng semicolon and then hanggang J9. And then close parenthesis. Enter. Ayan. So, drag mo lang lahat. Autofill mo lang. Ay, nakita mo tong plus na to. Ayan na siya. 100%. So, tingnan natin kung okay yung formula. H9. Tapos ito naman H10. Okay, tama. And, dito naman ay H. Ayan. Dito naman ay is equals to H11 tama and hanggang J11. Pagbasa dyan, ito kunwari, ito yung tinatawag nating column. Ito naman yung tinatawag nating ano,
Ayan, J, tapos 9. Yung J9, ito po siya. Okay. Paano pag sinabing I10? Ito po yung I. Asan yung 10? Ito po. So, ito yung pinupunto niya na cell. I10. So, ulit po. Okay. Sa paggawa natin ng formula, type ko ulit siya. Okay. Lang ha. Ayan. So, lagyan natin ng kunyari ng equals. Tapos, sum. Tapos, open parenthesis H9 colon J9. Yan. Okay. Locate mo lang yung cell. Yan po yung anong una nating formula para makuha natin yung sum, okay, ng tatlong mga column. Okay? Ito po siya. Note natin yan, ha? Okay. Next. Try natin kung gumagana pag binago natin yung values. Sa Luis A, gawin natin tong 49. Ito gawin natin 48. Babago ba? Yes, nagbabago. So, 98, 99, and 100. Which is tama naman. Okay. Okay. Ang ginawa ko, dinilit ko muna yung judge 2 tsaka judge 3. Kasi syempre, para hindi tayo ano, paulit-ulit, no? Pwede mo ulit, move or copy ka ulit, okay? Katulad ng ginawa natin kanina. Okay? Palitan natin ulit to, gawin natin judge 2, tapos move lang natin. Ibig sabihin yan, kung ano yung laman ng judge 1, yun din yun sa judge 2, para hindi na tayo nahihirapan pa. Okay? Isahang lagay na lang ng formula. Ito naman para sa judge 3. Oops. Edit. Ayan, judge 3. Ayan. Dapat, ano po ah, tama yung paglalagay natin ha. Okay, judge 1, judge 2, and judge 3. Kung ano yung pagkakasulat niyan, tandaan natin. Kasi, yan yung gagamitin natin dito sa ano result. Nagkakaintindihan po ba? Okay. Okay. Punta naman tayo sa result. Ngayon, ilocate natin yung score ni judge 1. Si judge 1, eto siya, kukunin natin yung values na to. Sa K column 98, 99, and then 100. Kailangan mapunta siya dito sa result. Okay, dito. So, pangalanan natin. Okay. Anong pangalan nito? K9. Column K, row 9. K9. Okay. Yan yung kukunin nating values. Tapos, pangalan nito, judge 1. Kaya ganito yung magiging structure niya. Equals to, anong pangalan ng natin? Sheet judge 1. Okay. Tapos, lagyan ka lang ng exclamation point. Anong pangalan na natin? Sheets K 9. Oh. Column K, row 9. Kaya K9. Kaya lalagay mo dito, okay, judge 1, K9. Para makuha mo yung values, yung score ni judge 1 kay candidate number 1. Ayun, 98 na. So, pag nakuha mo yan, drag, i-fill mo na lang siya, yung plus sign, antayin mo yung plus sign, no? Okay. Antayin mo yung plus sign, tapos drag mo siya pababa. Ayan, kuha na siya. Ganun din sa judge 2,
Si Judge 2 naman, ganun din yon, K9 din yan. Papalitan mo lang ng exclamation ng Judge 2. So, ulit, equals, pangalan yan ay Judge 2, Judge 2 naman, okay, exclamation point, exclamation, and then, lalagay mo ay K9. Enter mo lang. Yun, kuha na. Tapos, pin mo ulit siya. Antayin mo yung plus na to. Eh, yung black na plus. And then, drag mo lang siya. Yan. O, yung next naman. Judge 3. Ganun ulit is equals to Judge 3 naman. Ito. Itong part. Judge. Actually, madali lang to. Judge 3. Dapat walang space kung ano talaga yung pagkakasulat mo. And then, exclamation point. And then, K9 ulit yan. K9. Enter. Ayun, 98 ulit. See? 98, 99, 100. Baguhin natin si Judge 1 ha. Bawasan natin ng tag-iisang puntos. 47, tingnan natin ha. 48, tsaka 49. Tingnan natin kung nagbabago. Dapat si Judge 1, 97, 98, tsaka 99. Kaya tingnan natin to. Tingnan natin kung sa result ganun pa rin. 97, 98, 99. Tama. Ayan o. 97, 98, 99. Automatic na nalalagay na agad natin sa cell. Okay. Ganun lang yung pagkuha. Madali lang, diba? Tapos, ang pinakamadali sa lahat, pagkuha ng average ng tatlo. Equals, average. Average. Hi, guys! Ito na talaga ang pinaka-last. Yan. Kaya na sabi ko, last na. Part 3. Yung pala may part 4 pa. Okay? Nabitin tayo. So, review natin yung formula na ginamit ko kanina. So, dito sa part na to. Okay? So, kung makikita natin, si Judge 3, 98, 99, 100. Bakit? Kasi, yung formula na ginamit niya ay Judge 3, exclamation point K9. Okay? Bakit? Kasi itong Judge 3, ito yon, ito po yun na Judge 3, tapos saan siya nakalocate, exclamation point, saan siya nakalocate, na cell, nasa K, column K, and then row 9. Okay? Kaya Judge 3, exclamation, and then K9. Type ko ulit ha, para manote nyo. Equals to Judge 3. Okay, dapat tama po yung spelling. And then semicolon, exclamation, tapos K9. Yan po, Judge 3 is equals to Judge 3. Judge 3, pangalan ng sheet natin. Tapos, lagyan mo lang ng exclamation. And then, cell. Okay? Yan po yan. And last, yung average. No? Paano siya kinukuha? Is equals to average. Type mo lang average, tapos ano yung cell na kukunin natin? G9 hanggang I9. G9. Ayan, tingnan nyo. Nagbublo siya, diba? Colon. And then, I9.
tutorial na to, pwede nyo itong gamitin sa mga tabulation o kaya sa business, applicable din siya. Okay? Pag meron kayong business. Ayan po, oh, makukuha nyo na yung average. Tapos, drag nyo lang siya. Yan. Okay, ano ulit ang ginawa na natin formula? So, equals to average, tapos determine mo lang kung hanggang saan. Anong start ng cell mo? G? Kunyari, G, 9, tapos I, column I, 9. Yan po siya. Shall we say, burahin natin to ha? Try natin mano-mano ulit. Equals to average open parenthesis. Sana tayo ngayon, G, 10. Yung G10 naman. G10 okay, para kay candidate number 2 up to I 10 colon I 10 open I close parenthesis enter. Ayan. Tapos ganun ulit sa pangatlo. Okay. Ulitin natin. Ikaw nga equals to average. Ayan. Ano susunod? Anong cell ang kukunin natin? Nasaan si candidate, judge 1, candidate number 3? G11. And then, colon, hanggang saan? I 11. Okay. And then, close parenthesis. Yan na siya. Meron na tayong average. Ngayon, syempre, ang daming mga decimal places niyan. Ang sabi ng boss natin, gawin lang natin siyang 2 decimal places. Anong gagawin natin? Highlight mo lang siya. Okay. Right click, format cells. Okay. Punta ka dun sa number tab, number, nakita mo yung number, pwede mong gawing 3 decimal places and then okay. Pero usually sa mga pageants, 2 decimal lang yan, o kayo minsan nga wala eh. Format cells, right click, number, then bawasan mo lang, 2 decimal places and then okay. Yan po ang pagkuha natin ng average at pagsiset natin. Ulit ha. Highlight. Right click. Format cells. Punta ka lang sa tab na number. Pwede mong gawing 4 decimal places. Set mo siya. And then, okay. And pag-apat, highlight mo ulit. 2 decimal places naman. Ulit ha. Right click. Number. Decimal places, 2, and then okay. So, yan, nakikita na natin na nagkakaroon ng automations. So, baguhin natin si judge number 3. Shall we say, perfectin natin lahat ng mga scores, ha? Tingnan natin. Tingnan nyo sa resulta, judge 3, 98, 99, 100. Gusto ko, yung candidate number 1 tsaka number 2, gawin natin siyang 100. Tingnan natin kung magbabago. Okay. Ito, perfectin natin, syempre. 50. Ito, 50. Tingnan na natin kung 100. O, yan, ha? Nakikita nyo, okay, sa judge 3, puro 100 na. Okay. Tingnan natin ngayon siya sa result. Yan. So, makita natin yung result, si Judge 3 ay meron ng pare-parehas na scores sa mga candidates. So, nagpapakita lang na ang ginawa natin ay nagkakaroon na ng automation, no? Automatic na nagkakaroon na ng mga values. Okay? Ayan. Sana po, meron kayo natutunan sa video na to. And,
don't forget to subscribe, okay, sa aking YouTube channel, JCS Plus. Thank you guys. Bye-bye.